As senator judges, it is your obligation na dapat present ka sa mga proceedings. Hindi naman sakop ng trabaho ng Office of the Ombudsman na magpa-disqualify sa 2028. I-identify na natin lahat ng Manchurian candidates. Tigil-tigil na natin ang kalungkutan. Okay, mga kabayan, welcome back dito po sa Bruce Challenge Live YouTube channel. At maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. At please don't forget to subscribe dito po sa Bruce Challenge Live YouTube channel. Pag-follow po tayo sa ating Facebook page, Pinasabat Newsroom, and ang ating Facebook group na bayan ng mga Concheros. Okay, parang nasa na to. Yan, sakto. Ay, David. Okay, so mga kabayan, saan ba tayo? Bago natin pag-usapan pala yung kay Robin Padilla. Daanan natin yung sa Supreme Court. Daanan lang natin na mabilis. Kasi mga kabayan, I think this is very important, especially ito related din sa impeachment. Okay, so pakihiwalay na lang ng upload tong sa Supreme Court ha. Okay, so kasi mga kababayan, alam naman natin na for the past year, 2025,
kung pupunta si Sara Duterte sa Korte Suprema para ipa-cancel o para pigilan ang kanyang or ang pagsusumite ng articles of impeachment sa Senado, nagkaroon ho ng pangit na resulta, di ba? Ang nangyari, ito si Sara Duterte, nagkaroon ng 1-year pass. Nakalibre siya ng 1 taon dito sa impeachment trial. At ngayon, mga kabayan, nitong nag-umpisa ulit ang impeachment, dahil dun sa negative na decision na nakuha ng House of Representatives sa impeachment trial ni Sara Duterte noong 2025, nagkaroon ho ng mga adjustment. Nagkaroon ng mga pagpalit ng strategy. One of them is to adopt majority ng sinabi po ng Korte Suprema. So, because of that, mga kabayan, umabot sa level ng Senado yung articles of impeachment. Ngayon, mga kabayan, nung nangyari yun, nung nagkaroon ulit ng impeachment this year, February, nag-file ulit ang Sara Duterte sa Korte Suprema ng bagong reklamo para pigilan niya yung impeachment. At matagal hindi sumagot ng Supreme Court tapos sinundan pa ng tawag dito, petisyon ni Israeli Notorio. At ngayon, mga babayan, it has been hanging over the heads of everyone, lalong-lalo na nandito na tayo sa Article 1 or nasa day 13 o 14 ng impeachment trial, parang umaasa pa rin yung partido ni Sara Duterte na papapor sa kanila ang desisyon ng Korte Suprema. Pero today, mga kabayan, unfortunately, hindi pumapor kay Sara Duterte ng Korte Suprema. Buti na lang, siguro lesson learned na sa Supreme Court, or baka kasi dahil ayaw ko maging panisyoso. Pero, di ba, naging chismis dito. Chismis lang naman, with all due respect sa Supreme Court, naging chismis talaga nung panahon nung nakaraang taon na